Patuloy ang katahimikan ng Panginoon, subalit ang mga bagay-bagay ay nagsasalita. At ngayon, hayaan nating ang mga pako sa kanyang kamay at sa kanyang paa ang magsalita sa atin. Walang bibig, walang dila ang pako. Ang pako ay bakal, matigas at saan inilagay sa kanyang mga kamay at sa kanyang mga paa. Ang paa ay tanda ng kapangyarihan. Kaya nga, kapag sinabi nating tinatapakan, ay niyuyurak. Sapagat ang paa ay maaring manipa. Ang paa ay maaring yumapak. Ang paa ay maaring makasakit at yumurak ng karangalan ng bawat isa. Ang kamay ay kamay ng kapangyarihan, lalo na ang kanang kamay. Kaya kapag sinabi natin, kanang kamay siya ng may kapangyarihan, malakas yun. Ang kamay na yon ay hindi na maaaring gamitin sapagkat nakapako. Ang paang yon kahit kailan ay hindi ginamit para sa pangyuyurak sa kapwa, ngayon ay nakapako. Para saan ginamit yung paang yun? Siya ay naglakbay bilang guro upang magturo ng mabuting balita, upang sabihin sa lahat ng dako na ang kaharian ng Diyos ay naririto na. Ang mga kamay na yon ay ginamit hindi para manakit, kundi para hawakan ang ketongin upang patawarin ang mga makasalanan upang makakita ang mga bulag, upang makarinig ang mga bingi, upang makatanggap ng kapayapaan ang mga nalilito, ang mga hindi makalakad, ang lahat ng nangangailangan. At ngayon, nakapako. Hindi na maaari maghilom. Hindi na maaari maglakbay. Nakapako ang kanyang kamay. Nakapako ang kanyang paa. Ano kaya ang sinasabi ng pako para sa atin? Ano kaya ang sinasabi niya? Di kaya sinasabi sa atin at hinahamon tayo na tanungin ang ating sarili, saan papunta ang buhay mo? Di ba hinahamon ang ating sarili, ano ang kayamanan mo? Anong hawak ng kamay mo? Anong pinanghahawakan mo anong pinaninindigan mo? May prinsipyo pa ba ang buhay mo? Meron ka pa bang pinaninindigan? Marunong ka pa bang magbigay? Di ba ang pagbibigay ay tanda ng pagmamahal? At ang pagmamahal ay tanda ng sino mang sumusunod kay Kristo? Ang kabalintunaan, mga minamahal kong kapatid, ay kahit nakapako na ang kamay, patuloy pa rin nagbibigay at sinabi, Tiniti ako sa iyo sa araw na ito, makakasama kita sa paraiso. Ang totoo, mga minamahal kong kapatid, ay kahit nakapako na ang paa, ay maaari pa rin siyang maglakbay at ipabatid para sa ating lahat na ang kaharian ng Diyos ay kapiling natin. Ano ang inyong pinanghahawakan? Ano ang inyong pinaninindigan? Saan nakatayo ang iyong buhay? Nakatayo ba sa bato? O nakatayo sa kumunoy na buhangin at dahantahan na lamang tayong nilalamon? Nagsasalita ang pako. At ang sabi niya, Ano ang iyong pinanindigan? Ano ang iyong handang ibahagi upang bumuti at gumanda ang ating mundo. Hayaan nating magsalita ang walang bibig. Hayaan nating magsalita ang walang dila. At kung tayo ay makarinig, sana'y yung dila at bibig ng pako ay mapasa atin. At ang tainga ng Panginoong nagmamahal ay mapasa atin din sapagkat siya lamang ang ating pinaninindigan.